Video rin kita. Ano ba meron? Wala, hindi ko alam. Okay, dito na tayo sa CR. Ay. So dito tayo sa CR mag-stop. Ba. Kasi nga mahal niya aakis to yung bag, pinakamalayo, panalo. Alala mo na ako nakikin naman. Balitan na bag! Yung binili mo naman, Jay? Hindi, pinira na kapatid ko. Uy, binili mo, bibigyan namin. Hindi. Mas maganda pa eh. Mas matibay. Hey guys, welcome to Jay's vlog. We're at Kamayam Beach. The whole team, the whole gang is here. We're gonna do some activities. So you're gonna see the competitive side of the team. Yep. Go. Pwede pong cameraman lang ako. Okay, kindly wait for the table where you will put all your